Hello sa lahat. Meron tayo rito, Oppo A57. Ang model nito, CPH 1701. Ang problema nito, not charging. Nasubukan ko na itong i-charge ng mahigit 1 oras, pero negative itong nagdagdag o negative itong nag-charge. Then sa charging rate, may kita na 0.7 lang ito. Hindi ito tumataas, hindi rin ito bumababa. So ito yung gagawin natin ngayon. Tara, at simulan na natin. Sa mga ganitong kaso, ang kadalasan nagkakaproblema dito, yung battery cell o kaya yung battery board. Ang naisira sa battery board, yung tinatawag na thermistor, fuse resistor, current sensor, o kung ano man yung tawag dito sa parts na ito. Then ang mainam, meron tayong pang test na good na battery para madali nating malaman kung may problema sa battery o wala. Ngayon, aalisin ko na yung current sensor o yung current resistor, fuse o ano man ang tawag dito. Ngayon, lalagyan ko ito ng jumper or i-jump ko ito gamit ang manipis na wire. Pwede nyo ring i-replace kung sinisipag kayo o kung gusto nyo. Nasa sa inyo na yon. Then huwag kalimutan linisan at lagyan uli ng cover para safe. So ngayon, i-testing na. Kapag i-charge, hayaan nyo muna ito ng mga around 5 to 10 minutes. Minsan kasi hindi agad-agad magkakarga ang battery, lalo na kapag lobat ito o drain. So after ng mga ilang minuto, makikita natin na nag-charge na yung battery. Then sa charging rate, nag 1.1 na ito. So normal na ito. Ngayon, kakargaan ko pa ito ng konti, then iti-testing ko ito i-power on. Ngayon, ipa-power on ko na. Pag power on ko rito, nakita ko na meron itong second issue. Bali, ang second issue na nakita ko dito, stock logo o loading. Bali, gagawa na lang ako ng second video para dun sa stock logo na problema nito. Ang mahalaga sa ngayon na tapos natin ito. Nag-charge na yung battery, nag-power on na, yung charging rate, nag 1.8 na. So, hanggang dito na lang muna. Sana nakatulong tong video natin at may natutunan tayo kahit na konti, lalong-lalo na sa mga bagong tulad natin. At hi and hello na sa mga tropa, sa mga master, sa mga nag-upload ng mga totoong impormasyon, sa mga sumusuporta at mga nagtitiwala sa atin. Ayun, thank you sa inyo lahat. At yun, okay na to. Okay. Hindi pa okay.